Nangungunang anim na pinakamaswerte zodiac sign sa 2023. Gaya ng sabi ng kalendaryong Chino, ang 2023 ay ang taon ng water rabbit. Ayon sa Chinese Horoscope 2023, ang mga zodiac sign na may magandang relasyon sa hayop na namamahala sa taon ay magkakaroon ng hindi pangkaraniwang taon. Ang swerte at pera ay hindi magkukulang at ang mga problema sa kalusugan ay malalampasan ang mga ito. Ito ang anim na pinakaswerteng zodiac signs ng Year of the Rabbit 2023. Alamin na po natin baka isa ka sa maswerte sa taong 2023. Dragon, ang 2023 ay magiging isang espesyal na taon para sa Dragon, magkakaroon sila ng pagkakataong ipakita ang kanilang mga kasanayan sa pamumuno. Kalusugan ang kanilang magiging lakas sa taon ng Kuneho 2023, at ang pag-ibig ay nasa kanilang panig. Ang maswerteng buwan para sa kanila ay Mayo, Agosto, at Nobyembre, at ang malas ay Setyembre at Disyembre. Ang mga bagay na nagdadala ng swerte sa mga dragon sa 2023 ay Sa bahay Ang halamang kawayan ay kilala na nagdadala ng swerte at isa ito sa pinakamabisang feng shui remedy para sa swerte. Talagang hindi ka maaaring magkamali sa maraming nalalamang halaman na ito, hindi lamang ito isang matalinong karagdagan sa iyong tahanan, ngunit ang kawayan ay dapat ding magpasigla sa iyong espiritu at maghatid sa iyo ng kapayapaan at swerte. Maari ka ring magsuot ng mga alahas tulad ng mga Emerald Pendant Necklace ito isang feng shui na lunas para sa kalusugan, magandang kalooban, good luck, at profesional na tagumpay. Kabayo, kilalang kilala na ang mga horse people ay mahilig sa pera at gagawin ang lahat para makuha ito. Magtatrabaho sila, at kailangan nilang isakripisyo ang kanilang libreng oras, ngunit darating ang pera ng sagana. Makukuha ng mga kabayo ang kanilang mga kamay sa mga kumikitang kontrata at maaaring mamuhunan pa sa mga bagay na hindi nawawalan ng halaga sa paglipas ng panahon, tulad ng alahas. Ang maswerteng buwan para sa kabayo ay Enero at Abril, at ang malas ay Setyembre at Oktubre. Mga maswerteng bagay para sa kabayo, sa bahay. Ang mga figureyan sa hugis ng pagong ay mataas ang demand. Kailangan nilang ilagay sa isang madiskarteng lugar sa tahanan upang magdala ng swerte. Sinasabi ng ang pagong ay nagdudulot ng kasaganaan at nagpapawi ng mga negatibong enerhiya, nakabilang sa apat na tagapag-alaga sa feng shui. Para sa pinakamataas na benepisyo, ilagay ang simbolo na nakaharap sa pintuan. Lucky charm na magsuot ng ruby gemstone necklace, Hikau. Ang bracelet pinasisigla ng ruby ang chakra ng puso at binabalanse ang kaukulang pisikal na organ. Hinihikayat ang taong nagsusuot nito na sundin ang kanilang mga hilig upang maging masaya. Ang ruby ay nag-aalis ng galit at iba pang negatibong enerhiya at nag-aalis ng lahat ng mga hadlang na humahadlang sa iyo. Ito ay nagpapagaling ng lagnat at mga nakakahawang sakit, nagde-detox sa katawan, at nag-aayos ng daloy ng dugo. Aso ang taon ng kuneho ay magiging isang magandang panahon para sa mga ipinanganak sa tanda ng aso na alam kung paano pamahalaan ang kanilang pera ng matalino. Uunlad ang may negosyo at asenso ang may trabaho. Ang pinakamagagandang buwan para sa mga aso ay Pebrero at Agosto, at ang pinakamasama ay Nobyembre at Disyembre. Mga maswerteng item para sa mga aso. Sa bahay, ang horseshoe. Horseshoes ay ginagamit mula noong sinaunang panahon para sa swerte. Nagmula sa mga kwentong Irish, pinuprotektahan nila ang bahay mula sa mga kaaway at pinakamasamang intensyon ng mga tao. Ang mga naturang bagay ay maaaring ilagay saan man sa bahay upang maprotektahan ang residente mula sa mga negatibong enerhiya. Mga maswerteng anteng-anteng na isusuot, ang kwintas ng kwago. Ang kwago ay isang sinaunang simbolo ng katalinuhan at mahika. Ayon sa feng shui, ang kwago ay nagpapalaki ng enerhiya ng yang at nagpapataas ng chi. Pino-protektahan ka ng remedyong ito mula sa mga taong may inggit at sismoso, tinutulungan kang huwag pansinin ng lahat ng negatibong sinabi tungkol sa iyo upang magpatuloy. Kambing, ang mga ipinanganak sa sign of the ship goat ay mag-evolve ng husto sa taong ito at mapapadali ang pag-iwas sa lahat ng problemang darating sa 2023. Para sa mga kambing, ang 2023 ay puno ng parehong tagumpay sa pananalapi at emosyonal makakaranas sila ng panahon ng kasaganaan at katuparan na hindi pa nila nararanasan sa napakatagal na panahon, at dapat nilang samantalahin ng husto ang panahong ito. Sa panig ng pag-ibig, sa tulong ng kanilang mabuting kaibigan ang koneho, makikita ng mga kambing na mayroong isang taong gustong lumikha ng isang mas komplikadong koneksyon sa kanila. Gayunpaman, kailangan nilang panatilihing bukas ang isip. Mga maswerteng bagay para sa mga nasa tanda ng kambing. Sa tahanan, bukod sa kanilang kaakit-akit na anyo, ang mga kristal ay kilala sa kanilang mga kapangyarihan sa pagpapagaling. Maaaring iangat ng mga kristal ang mga vibrations sa bahay at punan ang espasyo ng magagandang enerhiya. Ilagay ang carnelian at appetite sa iyong kusina para maging malikhain at inspirasyon. Sa banyo, ilagay ang rose quartz sa tabi ng mga produkto ng skincare pinaniniwalaan na nagdadala ito ng positibong enerhiya at kilala rin na nagsusulong ng pagmamahal sa sarili at pangangalaga sa sarili. Dapat tulungan ka ng selenite at amethyst na kumalma, kaya ang kopang mga ito sa kwarto. Isuot, clover necklace o bracelet alam ng lahat na ang four-leaf clover ay simbolo at mensahero ng swerte. Ang bawat dahon ay sumisimbolo sa isang maswerteng katangian, kayamanan, katanyagan, pag-ibig, at kalusugan. Ang four-leaf clover ay isa sa mga bagay na nagdadala ng kayamanan at swerte sa iyong tahanan. Pinuprotektahan tayo nito mula sa anumang masasamang espiritu at tinutulungan tayong mahanap ang ating soulmate. Unggoy, ito rin ay isang mahalagang taon para sa monkey. Sa wakas ay aalisin na nila ang mga problema sa pananalapi na bumabagabag sa kanila kamakailan at magsisimula silang magtamasa ng ilang swerte sa lahat ng larangan. Kung makakakuha ka ng mga pagtaas, gumawa ng mga kumikitang pamumuhunan o manalo sa lottery, ang 2023 ay magiging isang napakamaunlad na taon para sa iyo. Magiging maayos din ang buhay pampamilya para sa iyo na makikinabang sa kapayapaan at kaligayahan. Lucky charms para sa monkey. Sa bahay, gumamit ng salt lamp. Ang mga pandekorasyon na bagay na ito ay ginawa mula sa pink na Himalayan salt at kilala sa pagkakaroon ng malawak na hanay ng mga benepisyo sa kalusugan. Ang paggamit ng salt lamp ay nakakatulong na linisin ng hangin sa iyong tahanan, pinapagaan ang mga allergy, nagpapalakas ng mood, at nakakatulong pa sa pagsulong ng mas mahimbing na pagtulog. Available ang mga ito sa anyo ng lamp, bulb, o candle holder. Isuot ang paisu necklace o bracelet o payaw kung tawagin din, ay isa sa pinakasikat na celestial good luck na hayop sa Feng Shui. Ito ay matatagpuan sa anyo ng mga estatwa, borloloy, anteng-anteng, at mga post areas, kasama ang obsidian na nakaukit na may mga mantra. Baboy, pagdating sa negosyo o karera para sa mga nasa pig sign, ang 2023 ay magiging isang magandang taon para sa kanila. Maswerte ka sa lahat ng gusto mong makamit. Dapat mong i-capitalize at ipatupad ang lahat ng mga ideya sa negosyo na naisip mo sa panahon na wala kang lakas ng loob na mangarap ng mas malaki. Lucky charms para kay Pig. Sa bahay ilagay ang isang Buddha statuet. Ang maligayang Buddha ay nagdudulot ng swerte, kaligayahan, at kasaganaan sa lahat ng may kanya sa kanilang tahanan. Isuot. Pinapayuhan ang mga baboy na isuot ang bracelet ng taong 2023 kasama si Redroxia at ang limang elemento isang komplikado, espesyal at makapangyarihang feng shui na lunas na idinisenyo upang alisin ang masasama, mapanlin lang na mga tao sa iyong landas, alisin ang mga hadlang at mga saradong pinto, at protektahan ka mula sa pagkawala at malas. Iyan po pala ang anim na maswerte ngayon taong 2023, syempre wag lang po umasa sa mga pampaswerte lakapan po natin ng sipag at syaga higit sa lahat samahan po ng pananalig sa poong may kapal, Muli kung bago pa lang kayo sa akin channel, 'wag po kalimutan mag-subscribe, like and share po ninyo. Muli, maraming salamat po.